Good morning! Kamusta mga kaibigan? Nandito po tayo ngayon sa May Lopez, Quezon. Bale, ito mga lods, dadaanan po natin yung isa sa pinakamaganda rin pong bypass po rito. Ito po yung Lopez Bypass Road. Isa po mga kaibigan, itong Lopez Bypass Road sa isa sa pinakamagandang alternatibong ruta para makaiwas po sa bayan. Dito po yan sa Lopez, Quezon. Kakanan po kayo rito pag galing po kayo ng Maynila, pauwi po ng Bicol, Visayas, Mindanao. Inumpisan po itong gawin mga kaibigan noong pong May 2015, tapos binuksan po ito sa publiko noon pong November 8, 2019. May haba ito mga kaibigan na mahigit 6 na kilometro, halos 6.050 kilometers to be exact. Kung hindi po ako nagkakamali, halos may 6 na barangay po yung dinadaanan po nitong Lopez Bypass. Una po dyan yung Barangay del Pilar, Barangay San Lorenzo, ibang bahagi po ng Barangay Piña Francia, Barangay Danlagan, Barangay Bakungan, tapos yung po sa pinakadulo yung Canda Ilaya. Sa Canda Ilaya po mga kaibigan, dun po natin makikita yung ginagawa po nila na Lopez Viaduct. Kasi yun mga lods, yung viaduct na yun, ginagawa po yun para kung sakali man pong bumaha dito sa may Barangay Canda Ilaya, may isang alternatibong ruta na pwede po nating daanan. Marami po kasing na-stranded na mga sasakyan ng mga bumabiyahe kapag napakatindi po ng baha po dun sa barangay na yun. At mga kaibigan, napakaganda po rito. May ibang parte po rito na 4 lanes. Ito pa mga kaibigan, bagong asfalto lang po yan dito sa may Lopez Bypass Road. Napakaganda at napakasulit din po talaga dumaan dito kasi makakaiwas na po kayo ron sa pinaka bayan, yung matraffic po yun. Etong Lopez Bypass Road mga kaibigan, may pondo po ito o may nagastos po dito na 718 million pesos para po yan dito sa concrete paving, tapos pagpapasaayos ng mga drainage po rito. Tapos sa ibang parte mga lods mga kaibigan, meron po rito mga street lights, kaya napaka-safe po duman dito kahit sa gabi. At mga kaibigan, kapag umaga, ito po yung makikita po rito, napakapagi din po rito. Malimit kasi ako duman dito mga tanghali o kaya sa hapon, pero ito napakaganda pala rito kapag ganitong umaga. Napakalamig, napakapagi, ang sarap dito mga lods. Akala mo nasa mataas na lugar ka, pero ito kasing Lopez Bypass Road, di naman po siya ganun katulad sa Gumaca na nasa mataas na bundok. Pero dito kasi marami-rami pa rin po rito may mga puno, kaya ganito po yung pag po rito, napakarami rin pag. Dito mga kaibigan, mag-ingat po kayo rito sa may intersection, bali rotonda po style. Bigayan lang po rito, mag-ingat po kayo rito kasi wala pong stoplight. Tapos dito mga kaibigan, napakapagi pa rin ngayong umaga, may mga palayan po dyan. Napakaganda talaga rito dumaan, maganda rin po yung kalsada. Tapos may street light, kaya nga po sa gabi di po kayo matatakot dumaan po rito kasi maluwag po yung kalsada. Tapos maliwanag kasi nga po may street light, tapos maayos naman po yung mga kalsada po rito. Ito mga lods, may street light po rito sa Center Island. Itong Lopez, Quezon mga kaibigan, para nasasakop na po yata ito ng 4th District po ng Quezon Province. Napakaganda talaga ng pagkakagawa po nila rito ng Lopez Bypass kasi makakaiwas na po talaga tayo sa napakamatinding traffic din po. Kasi nagbabottleneck po dun kasi maliit lang po yung kalsada dun po sa may pinakabayan. Tapos medyo crowded na rin po yun. Pero dito mga lods mga kaibigan, kung yung nakikita, maganda po yung daan, tapos maganda rin po yung view. Tapos ngayong umaga napakalamig kasi nga po may fog. Nung huling uwi ko rito, bali parang last 2 months, napaka-traffic dito mga lods kasi nga po napakatindi po ng lubak sa may papuntang Calawag. Kasi ito mga lods mga kaibigan, yung sunod po natin dito sa Lopez, Calawag na. Napakahaba ng traffic po rito sa may Lopez Bypass na videoan ko nga po yun. Napakahaba ng traffic na yun. Talagang walang usad pabung po talaga. Tapos yung iba talagang standstill yung traffic nun sa parting ito noon ng Lopez Bypass. Sobrang ganda mga kaibigan itong Lopez Bypass Road. Tingnan nyo naman po yan, napakaluwag ng kalsada, malinis at maganda po yung kalsada. Ito pa mga kaibigan, malapit na po tayo ulit. Isa pang ingatan po ninyo yung intersection na to. Kailangan mag-iingat pa rin po kayo rito. At napakaganda rito mga kaibigan kasi wala pong lubak po rito sa Lopez Bypass Road. Napakasulit dumaan kaysa po dun sa pinakabayan. Ako kasi di na ako dumadaan dun. Sa bagay, di naman ako inaabot ng gabi sa parting ito, kaya dito ako lagi dumadaan po talaga sa araw. At sa ganito na umaga na napakapagi rin po pala rito, napakaganda pala rito dumaan lalo kasi malamig. At napakasarap sa pakiramdam, na napakalamig sa pakiramdam ang pagdaan niyo po rito ngayong umaga. Marami na rin po rito mga kainan, mga restaurant, tapos marami na rin po rito mga auto shop na kung sakali man di po kayo mangangamba na wag naman po sana masiraan po sa biyahe. Napakaluwag talaga mga kaibigan itong Lopez Bypass. May ibang parte po rito mga kaibigan na dito sa Lopez Bypass na may 6 lanes, kaya sobrang pinalaki po nila lalo, mas in-expand po nila. Dating 4 lanes tapos ginawa po nilang 6 lanes yung ibang lugar po rito, kaya mas lalong gumanda po yung kalsada, mas lumuwag.
Ang isa pa mga kaibigan sa mas napaganda sa pagkakaroon po nitong Lopez Bypass, yung hindi lamang po sa ating mga biyahero na bumabiyahe at umuwi papuntang Maynila, pauwi ng Bicol, Visayas, Mindanao, kundi mga kaibigan, yung mga residente po rito, mas napaganda pa po lalo yung kanilang mga lugar. Mas napadali yung kanilang pagdadala ng mga ani sa pabayanan. Tapos mas napaganda yung kanilang transportasyon, mas napapadali po yung kanilang mga buhay po rito kasi may maganda po silang kalsada na nandito po yan sa Lopez Bypass Road. Eto mga kaibigan, malapit-lapit na po tayo sa pinakadulo po nitong bypass, yung pong Maharlika Highway. Tapos eto mga lods, parang nandito na po tayo sa may barangay Kanda Ilaya, kung saan po natin makikita yung pong ginagawa po nila na Lopez Viaduct. Eto, sana matapos na ito. Kailan kaya ito matatapos? Baka ilang pagbaha pa. Huwag naman sana na maraming pagbaha pag dumating. Kailangan matapos na po nila sana to. Kasi dito mga kaibigan, sa kalsada nitong sa may Lopez Viaduct, napakalubak. Sira-sira po yung kalsada. Kasi kapag natapos na po yan sa taas, sigurado ito naman po yung ayusin po nila. Lalo na mga kaibigan, kapag tag-ulan na, naku po, yari talaga yung kalsada na to. Napakahirap. Yun lamang mga kaibigan, mga lods, maraming salamat po sa panonood. God bless po, ingat po kayo palagi.